Tama, ayusin mo. Tsaka si Dian. Tsaka si Sandro muna. Bye-bye. Bye-bye. Lagyan mo rin si Irene. Ayaw. Si Irene. Nasa si Irene. Bye. Okay. Bye. Enjoy kayo dyan. Bye. Apa? Oh my God! Oh my God! Wala na sa dito! Oh, ganda! Oh my God! Nangihina na! Gana! Yay! Ayaw ka na! Ayaw ka na! Isa pa! Sarap! Yay! Thank you po! Thank you! Boy pa kayo? Ay, dito tayo picturing.